Hello everyone! I hope you're all having a good day. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate ng dusol o gisol. Ito ho ay isa sa mga sikat na halamang gamot o alternatibong medisina. Sa Ingles naman, ito po ay mas kilala bilang resurrection lily, aromatic ginger o sun ginger. Let's start! Ito ho yung ipopropagate ko for today. Nakatanim lang po siya sa polybag and as you can see siksika na po sila at punit na yung ilalim ng taniman. Ipress lang ho yung paligid ng pinagtataniman para madaling mahila at mabunot yung halaman. Ito ho yung isa sa mga disadvantages ng polybag o paggamit ng soft plastic. Inabot din ho ng 3 taon bago nabulok yung ilalim ng bag. Kapag ganito hong may bulate ay tanggalin laang. Ito naman po yung atol o snail na mahilig kumain ng dahon ng dosol. Halata naman po yung kinainan ng atol. Kaya importante na chine-check yung halaman kapag umaga at hapon kasi yun yung time na madalas nakikita ang snails, lalo na po gantong maulan ng mga nakaraang araw. Mabango kasi ang amoy nito, parang pinaghalong mabawang bulaklak at luya, pero di ganon katapang yung amoy kumpara sa purong dilaw na luya. Pwede pong ihalo yung dahon ng dusol para sa karagdagang flavor sa inyong sinaing. Dito ho kasi sa amin, mas prefer lang na gamitin yung pandan na ihalo sa sinaing. Depende na ho sa inyong preference kung ano yung gusto nyong lasa o aroma ng sinaing. Ito naman pong bulate ay pwedeng ilagay sa vermicompost kung meron kayo o ilipat na lang ng ibang lugar since ito po ay nakakatulong na mapabuti ang soil structure. Sa pagpropagate, huwag hihiwalayin lang ang rhizome. Pwede kayong gumamit ng kutsilyo sa step na to o kahit yung mismong kamay lang. Mabango naman ho ang amoy habang hinihiwalay itong mga rhizome. Saka yung katas po nito ay nakakagamot sa mga sakit-sakit sa balat. Parang luya na may halong bulaklak po yung amoy habang hinihiwalay ko sila ng ganto. Pero hindi naman ho kasing tapang ng amoy kapag nagpo-propagate ng luya o turmeric. Subtle lang ho ang amoy kumbaga. Ang rhizome ho ng dusol ang kadalasang ginagamit na panggamot sa mga sakit katulad ng lagnat, ubo, sakit sa ngipin, rayuma, hypertension at kung ano-ano. Yung iba, dinidikdik siya para gawing paste o pinapakuluan sa tubig bago inumin. Ito po ay epektibo ring diuretic. Kapag natusok po kayo tapos nakasuot yung tunok o dumi sa balat, pwede nyo ipangtapal yung dahon, then lalabas yung tunok sa balat. Kung curious po kayo sa iba pa nitong benepisyo, i-google nyo na lang guys. Di pa kasi dakwili ako. Charot lang po. Sa growing medium naman, gumamit lang ako ng rice hull at yung nakuha kong topsoil sa natuyong fish pond. Pinaghalo ko lang sila. Kapag handa na ang pagtataniman, pwede nang itanim yung mga naihiwalay na halaman kanina.
Ilalagay lang ho yung lupa, then yung halaman sa gitna, then dagdagan uli ng lupa hanggang sa mapuno yung lalagyan. Nagre-recycle lang po ako ng mga taniman katulad ng lumang ice cream container, bote ng muriatic acid. Siyempre, importante na hugasan yung lalagyan bago gamitin at may butas yung ilalim. Mabubulok ho yung halaman kapag na-stuck yung tubig sa container kaya importante na well-draining yung pagtataniman. Pwede rin gumamit ng cup noodles, nursery pot, o polybag. Kung ano ho yung available na resources sa inyong lugar. Ito po kasi yung mga nabakante ng taniman kaya ginamit ko na lang uli. Pero kung may budget po kayo, mainam ho dito yung malapad na mga planters para buwelo na dumami yung dusol. Mahina po pala ito sa direktang naaarawan kaya nilalagay ko lang siya sa mga malapit sa puno para kahit papano yung dahon ay nakakapagbigay ng shade sa halaman kapag tirik na tirik yung araw. Okay din naman hong itanim yung gantong bulb lang o walang dahon. Kalaunan naman ay tutubo ito ng panibagong dahon. Ang mahalaga ay may bulb at ugat. Nakain po kasi ng snail kaya mukha siyang napanood. Alagaan lang ho itong dusol sa dileg at madali silang dadami. Halata naman po kapag kulang siya sa tubig kasi parang nagsishrink yung dahon na matamlay at dry o malungkot siyang tingnan. Ayan, ganyan lang ho kadali magtanim ng dusol. Ito na ho sila mula sa isang taniman ay napaghiwalay ko sa 10. Makalipas ho ang ilang buwan, pwede na uli silang paghiwa-hiwalayin o i-repot sa mas malaking lalagyan para mas lalong lumago. Maraming salamat ho sa panonood. Kung may katanungan o suggestions po kayo, iwan nyo lang sa comment section. Please like po kung nagustuhan nyo or subscribe para ma-update po kayo sa tuwing may bagong content. Salamat! Have a great day everyone! Stay safe! Bye!